Yun guys, welcome again sa ating video. Ito for today's video, no, i-share ko sa inyo itong binili ko sa Shopee na helmet chin mount for action camera or GoPro o kahit anong action camera nyo, no. So share ko muna sa inyo yung current setup ko. So ayan siya. Tanggalin muna natin to. Ayan. So ganito, dito ko nilalagay yung action cam dito, tapos tanggalan muna natin tong sa chin. Yan. So ang ginawa kong setup is ganyan siya, ito. So ang problem dito is laging gumagalaw-galaw siya, oh. Pag may camera dito, nandyan yung camera, so pwedeng tendency magalaw siya, oh. So ayun, magalaw kasi ano lang to, improvise lang to. Kasama lang to dun sa mga items ng isang action cam. Tanggalin muna natin siya. Okay. So yan lang siya. Ito lang siya, parang strap. Tapos dalawang velcro. Yan. So ito lang yung pinaka mount. Oh. So yun. Siya yung dati kong setup. So ito, buksan na natin to. Wait lang guys, buksan ko lang. So ito siya, may kasama siyang screw. And then dito yan. Para dito. Yan. And then yung lagay ng camera. Yan siya. So rubberized to. Siguro para hindi makapit siya, no. Ganito setup niya, nakaganto siya. Nakaganyan siya. So yun, game setup lang natin. Wait lang. Yan, so yan, kakabit na natin guys. So ito, strap din siya na naglalak. Para dito sa isa. Tig-isa silang strap sa ilalim. Yung game. Ganito to. So, first time ko lang talaga to binuksan. And nangangapa pa rin ako. Wait muna natin yung isa dito. Yun. Oops. Nari. Paano siya ihigpit na gano'n? Ay, mali. Oh no! Mahaba siya. Ano, isa lang pala to. Ano? So, balikan ko yung setup niya. Yan yung setup niya. Kita na lang.
So, yan na siya. Nakabit ko na. Ganun lang ang sistema niya. Nilalak siya dito. Yan o. Nilock siya. Ito yung lock niya. Dalawa. Yun lang. Napakasimple lang. Tapos, then, lagay natin tong cover. Ay, yung... Uy, naku. Tigas. So, yun. Tapos na tayo, guys. Oh. Okay na. Ito, hindi ko lang ba't mahaba to. Siguro, pwedeng gupilin naman to. Pero to, okay na siya. Tamo, stable siya. Oh. Hindi siya maalog. Compare. Tapos, pwede na natin ilagay ito. Up, yeah. Up. Yun. Yun lang, guys. Salamat. Hope you enjoy watching this video. Enjoy talaga. Bye, guys. Thanks, and like, comment, and subscribe na ngayon sa ating video na to. Salamat.